Our next topic will be all about UV mapping and texturing. So, ang topic na itong discuss kay UV mapping and texturing. Discuss na ko tanan fundamentals and unsa dapat ang mabalaan about sa UV mapping and texturing as a 3D artist. Kay both two topics have their separate approach. Pero partner yun ni dapat sila to ha. Dili man nimo mahibalaan ang result sa UV mapping if wala kay texture nakabutang, di ba? So ayon sa atong discussion kay isabay jud ako ni siya sa demo later on. Sabay jud ng UV mapping o texturing. Though nalang ko yung mga quick jumps na for explanation which is ay lang magkatigala. So next. So what is UV mapping? UV mapping is a technique used in 3D design to create a two-dimensional representation of 3D. Pasabot. Sorry. Oops. Wait lang, nawala ko sa Discord. So, which means, di ba makita ninyo sa right side or sa upper right, the first picture, na ang box is a 3D, di ba? Box is a 3D. So, UV mapping, basically, kung saan na to siya pag-layout into a 2D form. Since we need the 2D form, kay dili ba 3D ang texture. Like, it's a picture or 2D picture lang ba siya. So, in order to create the illusion na in a 3D manner siya, kay kailangan na to i-layout ang sides sa object or the parts sa object na mahimo siya 2D para ma-layout siya. That's if ma-layout na to siya tarong into a 2D kay mo nindot atong UV mapping. One of the famous example is the Earth, di ba? Round siya. Then the map is a flat or 2D. So kung saan na to paghimo sa Earth na same lang siya representation, di ba? Pero naka 2D lang ang map. Tapos ang Earth kay round. So ingana siya. And later on, I'll demo the basic of one of the methods of UV mapping furthermore later. So, murag sabay na siya sa texturing. Then, next, explain sa ako ang texturing para masabtan. So, texturing is the process involves adding colors, patterns, or other visual elements to the model. Basically, texturing, from the word, adding colors or adding life to our object, diba? So, nasa two variation of texturing, which is the PBR and the procedural. Procedural texturing is more on complicated and advanced stuffs, all about nodes. So, we will discuss it later on sa mga advanced courses na to. Pero today, or this session, I'll be focusing on PBR texturing. So, what is PBR texturing? Next. PBR basically means physically based rendering. So PBR texturing is the material describes the visual properties of a surface in a physical possible way. Kana bitong an object kung unsa siya mulihok sa unsa ang behavior sa light reflection based on unsa ang environment. What if daylight? What if nighttime? Diba? Ingana, so more siya in a photorealistic manner. Mo na ang PBR texturing. So, quick story lang, no?
quick story lang unsa origin sa PBR. So PBR texturing or the principal paper was created by a guy in Disney, no, for their animation film, the Wreck-It Ralph, back in 2011 or 2012, as I remember. Giisip nila ang way na ang material or texture sa object kay mag-behave into something in a real world basis good. Like, example, an object was in a daylight environment, then niadto dayon siya sa night environment. The texture will act or reflect based on the lighting of the environment. No need na mag-adjust pa sa mga texture if moadto siya sa lain na environment. That is why they created the Disney Principles paper. Next. Kaning kani siya, the Disney Principle paper, which contains all the basic understanding of textures and light behaviors. Pero di na ta mag-dive deeper aning technical stuffs kay di man ta dili man ta mag-research. We are here to understand unsa ang functions sa each element sa PBR texturing. So, though naagyapon mo, so we will focus kung unsa ang proper setting sa proper texture. Though naagyapon ta as artist, the artistic freedom kung unsaon nato pag-adjust sa mga settings sa PBR texture. So ma-achieve nato, pero kanilang ay guide to achieve photorealism through PBR texturing. So ngano important ang PBR texturing? Like pwede ba gamiton tong method sa una? Oh, of course, pwede jud kaayo gamiton. Kaso complicated kayo siya. Kay kailangan nato buhatan og nodes ang each element like subsurface, metallics, specular, ana. So kaning PBR kaning kato na texture na to kay nahanay na siya ba into one single node, which is the principal SDF. So ngano siya important? Next. Because automatic na siya na naay Fresnel. Fresnel na no? Hindi na Fresnel. Fresnel. So unsa ang Fresnel? Kano mag-talk pa matag light ani? Actually, Fresnel refers to the way light interacts with the surface of an object based on its viewing angle. Like kaning sa right side. Morning, in a realistic manner, mo yun ning like sa the closer the light na pinaka-side, we have a 100% reflection. Then hantod sa niadto na siya sa tunga, naga-fade ang reflection sa light, nahadto na siya sa 2 to 5% na lang ang reflection niya. So ana ang behavior sa light sa mga objects. Mo nang ginatawag na Fresnel. Example is this kaning sa right hand, kaning red na material, 'di ba? 100% na kuan jud reflect ang light sa sides. Then pagkaabot sa tunga kay hinahinay na siya naga-fade. Di na siya klaro, 'di ba? Next. One example is kani non-PBR and PBR. Non-PBR means kanang since katong tawagan na the old method kay wala siya automatic na Fresnel, so makita na to na ang light from the top up to bottom kay subtle lang kayo siya murag fade. Hayag gyapon siya, 'di ba, sa bottom. Murag from 100% till nahimo siya mga 70% lang siguro sa bottom, 'di ba? Nagyapon siya 70% of reflection. While in the PBR texturing, photorealistic gyud siya tanawon kay the closer katong sa pinakataas kay 100% reflection, then naga-fade hantod sa pinakababa, nahimo na lang siya mga 2% or 5% reflection, 'di ba? So realistic gid kaayo siya nawon. Okay. So mao na ang difference na gina-make sa Fresnel into making our object photorealistic.
So quick introduction and demo lang. Next ay wala naman na. So mag-demo ko guys all about katong unsaon nato pag-apply og texture, basic apply texture. So mag-share ko screen na. Ay balik lang ko dito. Makita na bang screen? Ito. Let's transfer to JR screen, guys. So yan eh. So mao ni siya ang principal BSDF for the ginatawag na PBR texturing. Kani siya ang default niya. Default. Which unsaon ni pag-achieve. So sa atong mag-new object mag-search ako object. Kani what if nata diri kani put na to texture. Dire sa ato ta sa UV editing or para mo split ang screen or pwede na natong i-split ang screen. Then kani diri sa editor type imbis na UV ni alisdan na lang nato ni siya shader editor. So nara siya di ba? Nana siya ay shader. Or kung wala i-slate ang new add new material, automatic na siya default. So let's go back sa kuan. So i-explain ako each elements para makabalo mo unsay gamit niya sa or unsay behavior niya if makabalo man if intended man ninyo gamiton siya. So first is kani siya default lang gini, so no need na ninyo i-kuan kay gamay wala kaayo siya effect. Ambot nga like wala kanang wala kayo ni siya ginakuan. Wala jud siya ginagalaw. Default lang gina siya. So first is the base color. Kaning base color is mo na yun, base color. Kung unsay color sa inyong object, di ba? By the way, nakakuan ko kaning diri agud sa viewport shading. Kani nako diri sa fourth para ma-achieve kuan. Basig na mo diri sa second morning modeling part kani kay kanang wala dili pa mo apply ang lighting. So nako diri sa fourth. So pwede kang gyapon sa third kung lag na siya. Ako sa fourth. Dili. So ang base color is the color. So pwede na niyo blue, red, green. So color lang siya. Fill in the color. Next one is subsurface. Ano ang subsurface? Or commonly known as SSS subsurface scattering. It is basically fleshness or the fleshness of the object. Kung i-crank up na to nig 1, di ba? Fleshy na siya. Or na siya skin sa tao, di ba? Or na siya flesh. Basically, ang application na ni kay if sa mga raw food or raw meat, animals, humans. So, kailangan na to siya flesh, di ba? Para natay subsurface scattering. Subsurface radius is the XYZ kung saang daga or radius lang sa scattering nato. But default is good enough naman. Subsurface color is kung unsa ang color sa scattering niya or sa subsurface. Di na to ilisag blue. Blue ang yang lamang loob, di ba? Blue or red. So mao ni siya subsurface.
Tapos ang subsurface IOR is the index of refraction. How light bounces sa atong object, which is leave it default kay mao man na ang photorealistic manner niya. Same as anisotropy, because anisotropy is the bending of light, which is dili man siguro mo bend ang light sa kuan. So dili kay na siya rare lang nato na siya ginagamit. Rare cases if gusto ninyo, depende sa inyong artistic taste. So mo nang subsurface. Kani sila. Next is metallic. So metallic is either non-metal or metal, or na 0 or 1. 0 or 1. 1 metal, di ba? Mas metallic siya. 0. Tapos rare cases lang pod na 0.8 o 0.2 kay wala may mga 50-50 metal, di ba? 50-50 metal na ba? So if gusto niyo ma-achieve ang photorealistic manner, 0 or 1 lang gid na siya. 0 or 1. Pero depende na kung unsang taste niyo sa art, sa inyong scene. So depende gyud na sa inyo. Though ang photorealistic manner is 0 or 1 yun siya. Next is the specular. If you are going to achieve a photorealism manner, again, dili gyud na siya ilihok cause default is kuan. But specular is how light unsa ka direct mag-bounce ang light sa object ba? Nasabtan ba? If 0 ni siya, wala kayo yung light naga-bounce through. Diba? If 1 ni siya, direct kaayo ang bounce sa light. Kumbaga, sa mirror ni siya, good example is mirror. Iwan na to ni siya kung gusto ta mag-mirror. Kay ang bounce sa light, direct gid siya. Dili siya naga-scatter. Kung tanaw ka sa mirror, di ba? Makita gid nimo clear imong self kay direct ang bounce sa light. But in mostly sa objects, 0.5 yun na siya. Kay we don't need to mess with specular gusto tag glossy. Because every object has reflection. So dili na to dapat pwede ma-zero kay mawala yung reflection. Kay every object na reflection. Ang brick wall wala man lagi naga-reflect ang light sa brick wall. Naga-reflect na siya. Pero rough surface man good, so naga-scatter ang light and makita nato na dili na to makita ang mga ang direct good na reflection. Mo nang in a photorealistic manner, roughness gyud dapat ang atong i-crank. Kung gusto tag glossy, 0 roughness, di ba? Kung gusto tag kanang kuan gid kayo, grunge kayo or rough kayo, 100%. Di ba? So roughness gyud ang atong best friend sa texturing. Well, kaning specular tint is more like tint lang niya or tint sa reflection. I mean color sa reflection. Kung unsay imong base color, mao man to tint. So, mo lang siya. 0.5 is the default. So next. So understand namang reflection roughness kung unsa ka rough or glossy ba na siya. Next is the anisotropic. Stretches the reflection. So unsa kailangan to stretch? Let's say example sa mas stretch ang reflection. One example is frying pan. We can see here, di ba, morning light na morning light na naga-reflect sa atong object, di ba? If i-crank up na to ning anisotropic, kita ninyo na nagaana na siya. Murag may stretch siya tapos nagkita siya sa middle. Mo na siya ang makita ninyo siya sa
frying pan, di ba, kanang sa center sa frying pan. So mo na ang good example or one of the examples na magamit ninyo ang anisotropic. Anisotropic rotation is basically kung rotation na siya. So mo na. Next is the sheen. Sheen is basically fabric. If you want fabric, 1. If dili siya fabric, 0. Pero dili na to siya klaro na kuan kay subtle lang gid siya. I have one example which is this. Na ako create na fabric or and kani ang fabric kay morning rare cases na kailangan na to i-zero ang specular. Kay fabric don't really reflect ay kanang dili pud siya. Like dili siya mo reflect ka i-darken na to color. Diba? Kay kung i-0.5 na to na siya. Glossy ra kay siya. Mo na ang fabric yun kay 0. So if you wanna to ni wala kita ninyo yung reflection, mo na siya ang reflection sa fabric. So sheen ang element sa fabric. Then if we make it na to sa red, mo ni diri na magawas ang tint. If i-zero na tong sheen tint, white gyud ang reflection niya. Then if we want na sabay siya sa pagka-red niya o maroon. So mao na siya ang sheen. Fabric lang na siya. Kung dili siya fabric, 0 gid na siya. So let's go back. The next is clear coat. Unsa ning clear coat? Clear coat is adding second layer or second layer texture to our object. Which is second layer texture. For example, himo tag kani, nahimo siya glass, di ba? Glass ang first layer niya. What if gusto na to ang glass covera na to siya kanang plastic. Ano na to clear coat, o di ba? Glass na siya. Kanang rough glass taas na mo glass. Tas but nga na to clear coat. So one of few examples na gi-wrap na to siya na siya second layer of texture. Depende sa inyo if kanang glossy ang wrap or rough na wrap. Mo ning clear coat roughness. Glossy or rough. So clear coat basically is a second layer of texture. So kung dili niyo but second layer, which is rare lang pud siya. Rare cases lang pud kayo na but second layer texture, di ba? So rare lang pud ninyo siya magamit. Next is katong yun sa nako to paghimo glass, which is the transmission. IOR transmission and transmission roughness. Mo ni sa ang partner gini sila. And transmission is the murag on off niya. Kay transmission means glass. 1, glass na siya. IOR, index of refraction. Since if we going to a photorealistic manner or looks, default yun yung 1.450 sa IOR. Dili na dapat nato ni siya i-move kay guba. Instead, sa roughness na magbawi. Either kanino roughness o transmission roughness. Transmission roughness is roughness siya sa inside. Inside sa ato ang object. Roughness is outside sa object. Kay glass, di ba? So naa siya inside. So maon na ang transmission, making the object glass. 0 na to balik. So transmission roughness. Then emission. Emission is making our object glow. Diba? May glow na siya. Di na to siya mapansin kay wala man tay object na tapad. Pero if natay object na tapad, masigahan siya og suga.
Tas we can choose the color po, diba? So ginagamit ni siya if we are going to make a light bulb or lamp. So kailangan, di ba, ang light bulb kay mag-emit siya light, so emission. Then emission strength is ma-increase na to ang strength niya kung usa ka siga. So mao na siya ang emission. Then ang alpha, which basically means opacity. 0, mawala siya. Di ba nato ini ginagamit kay it's just there. It's just then kaning normal pure coat then kaning normal I'll discuss it later sa when we tackle all about image texturing. So ay mo ka balakan no like nakulbaan na sa man ni like giunsa ni nako ana. So I'll demonstrate the step-by-step procedure onto how to UV map and texture later, no. So ay mo ka kulba explain lang sa nako ni tanan. So next is makaagi gyud ta na kanang tawag na. One of the common mistakes, no, na mabuhat sa like texturing a model is just dragging or just dragging the ingani lang. Butang lang kag image. Oo lang. Unsaon pagkabalo sa kuan? Like unsaon nila flat lang siya, di ba? Like walay kabuhay-buhay, dili siya kuan. So we need to let the computer understand good. We need to let the computer understand na ang atong gina-texture kay 3D, dili flat. So in order to let the computer understand, we need these basic elements, this basic text, image mapping. Kung kaning isa lang na color, wala na siya, flat lang yun na siya. So we need some roughness, normals. So unsa man ni siya? So I'll explain unsa ni siya. So kani sila ay mga image texture or texture maps. So kani first, commonly diffuse or the color, uning color map also called as diffuse or albedo map. So ay mo kalibog. Same lang na sila tanan. Same lang silang tulo. Pangalan kay naglahi. So basically katong ibutang siya sa base color mo ning base color sa texture. Next is the metalness map. Metalness map basically is a grayscale kuan gud. Gina-calculate sa computer ang kung metal ba siya or non-metal. The white represents metalness, the black represents non-metal. Ano daghan wag non-metal? Dili kay 'di ba ang metal mag-reflect man siya light, nag-reflect siya light. Matan-aw na to sa diffuse or sa color kay kuan ba siya? Rusty ba siya kaning mga. So ang mga rust parts kay black siya para dili mo reflect ang light. Though metal gyapon siya pero rusty, dili naga-reflect ang light dito sa rust parts, di ba kay rough ba kayo ang rust. So next is the roughness, gloss or reflection map. So basig maka-encounter mo ingani na roughness, gloss or reflection map. Same lang na sila, depende gid na sa inyo ang gusto. If gusto mo mas glossy or mas rough. Pag black kaayo ang iyahang or black masyado ang kaning image good, darker, glossy na siya. Pero if lighter na siya, mas rough. Then bonus is ambient occlusion map. If we're rendering in cycles, automatic na gud na siya. Though most cases kay example EV para
optimize is ambient occlusion map is mao ni siya ang how light kanagong mga dili na siya shadow pero mao na siya ang absence of light sa object gud, di ba na? If magtapok ang mga object sa isa ka lugar, nabe absence of light sa sulod dito ah. So mao to ang ambient occlusion. It makes it more realistic than making just a bunch of shadows. Though automatic ni siya sa cycles na render, which we will be discussing later on sa atong bootcamp. Though ang sa EV man gud kailangan pud nato but nga ambient occlusion map para mas ang iyahang kanang ang direction tawag kana ang iyahang pag-igo gud sa light para ma-direct nato. Then normal or ang normal map is making depth or details and depth sa ato ang object. Same lang ni sila bump map, displacement map, ug normal map. Same lang sila result. Though bump map and displacement map are different approach good. Bump map uses grayscale and displacement map uses geometry. So dili siya optimize kay kailangan man nato daghan na vertices faces para maghimo siya depth para na siya mga depth ba na kaning pa example na bato-bato na mga singit-singit diya magka-depth siya. Though para may-ato siya kailangan og daghan na geometry or daghang faces, so which is not really optimized kay mubuto atong PC ana. Mao nang gibuhat nila ang normal map to create the illusion of making a depth sa atong texture without really having kanang daghan gud kayo na geometry. For example kani dire. Alright. Kani. For example gani. Di ba flat lang siya? What if butangan nato ni siya normal map? Black color. Normal color. Ito. Di ba? Kita ninyo, kaya na siya nag-rough na siya, kanang na siya bump. So, pwede pa nato na siya pataas, o. Di ba? Na siya yung mga finer details. So, depende na sa inyo kung gusto ba mo mas kanang grunge ba siya or smooth lang ba siya. Zero lang din. So, mao na siya ang normal map. So, now, more na-explain naman ako tanan, no? So, let's proceed to a kanang follow-through demonstration good. So, if naamo yung mga objects there or sa naka-open mo Blender, you can follow through sa kaning example, kaning last demo na ako, no? For UV mapping and texturing. So, let me close my Blender. So, na ako'y nahimo diri na or na ako'y na composite na ingana siya. Ingana na siya. So, kung naka-create na mo mga objects, so let's start ta sa kuan, from the beginning yun, no? So, let's UV unwrap and texture this cup. Kay tanaw na to, wala sila textures. So, unahon na to ning cup. So, unsaon na to ni siya pag UV map. From layout, dire nakadawat ta sa layout. Ato ta sa UV editing. So, wadto na siya dire. UV editing. So, makita na to, wala jud siya naka-UV unwrap mo. Kay cylinder ba ni? Tapos kani square lang.
So first of all, para makita nato kung tama ba itong gina-unwrap, buhatan sa nato siya material or image texture sa UV. Dire kani kita ninyo ni kaning material properties, kaning murag na ay circle na checkered ni. Kung wala pa ni new, at mao na siya materials, then from kaning base color, let's click this yellow circle or dot, then image texture. Diba siya black, diba? Then new, kaning sa baba sa image texture, new, or puta na to UV grid. I'll name this UV grid, but importante, kaning generate type, kailangan i-UV grid na to. So, okay. So, naka-UV grid na siya. Pino kay siya, no? Like, small pieces. Mo ni siya atong reference. Dili ni siya atong texture. Reference lang nato ni siya. Pero himuon nato ni siya wooden cup. Reference lang nato ni siya for UV mapping. So, let's start the UV mapping process. Kung saan pagkuhan? Saan nato ni siya paghimog 2D? Ato sa edge, select mode, press 2 or kaning direct sa para kaning edge lang. Kailangan nato siya i-cut nato siya para kana bitaw mahiwalay siya, tapos ma-cut nato siya, tapos ma-layout nato ang 2D. So, asa ta unsaon ang pagkabalo kung tama ba itong i-cut? Imagine an object. Imagine an object good na may texture. Di ba na dili man gid na siya ang flow, dili man gid na siya continuous, na gid na siya murag putol parehas sa inyong table, di ba? Ang top niya kay pag adto nimo sa side putol na siya kay lahi to flow sa texture. So mao na atong buhaton. So for this example, di ba? Ang flow sa texture ani kay paana man, di ba? Dire lahi ni siya. Tapos pag-abot dire kay lahi na ni siya. Kani tanan dire kay lahi na ni siya og flow sa texture. Kay mao ni siyang sulod sa wood. So kailangan to siya para makat ni siya, i-select na to ni tanan. Giunsa na ko pagbuhat, is di ba click ng edge. Gihold na kong alt, tapos i-click na ko isa ka edge. So mo select na siya ang naka-link ani, select na siya tanan. Then I'll go to kaning sa taas kaning UV or I'll press U, mark scene. Markahan na to siya kung asa na to i-cut. So nakamarka na. Pero kani cylinder magyapon siya, Dili gyapon siya ma-layout as 2D. So kailangan na to siya putlon. Putlo na to siya dire. Putlo na to siya. So i-cut na to na siya dire. Cut na to siya. Ginahod lang na kong alt para maana siya. Since dili ni siya sumpay, wala siya na-appeal sa link pag alt na ko. So hold shift lang ko, hold shift. Click. Tapos kanina po hold shift, tapos hold alt po para mo diba? So wala na. So i-cut na to or i-mark as scene. Mark scene. So nanatay cuts dire. Then we can now proceed to unwrapping. Select all, which will press A. Press A to select all. Then sa taas UV or press U or dire sa UV ra. Unwrap. O, di ba? Ana na siya. Ay na siya ba? Though, pagkita ni mo dire, nag-stretch man. Ngano man ni? Ang sa sulod, di ba? Dot na. Mas ngano man ni?
stretch tungod sa handle nato. Wala nato ni siya na-cut. Kay lahi naman og flow, lahi naman sa dug flow sa kuan diri. Kaning handle lahi na pud og flow sa texture. Kailangan nato siya i-cut. Or cut nato na siya. Mark seam na. Mark seam. Tas diri pud murag ana siya. Kay kailangan nato siya i-mark seam diri sa circle niya. Diri kanyo. Kay murag mo disrupt naman yung flow diri. So mark seam. Mark seam. Also diri pud mark seam. So again, press A to select all, U, then unwrap. Diba? Diba? Though, nanabutay problema. Kaning handle. Ngano man ni? Kay tungod dili gyapon siya na layout sa 2D. Wala man dili 3D man gyapon siya. Murag gyapon siya pa cylinder gyapon siya, di ba? Pas tuyok gyapon. So buhaton nato para ma-layout nato siya as flat. I-cut nato ni siya sa center. Kung i-cut nato ni siya center, makita ang katag or makita ang kanang bitong disruption sa flow. So kita mag-cut ta diri sa likod para dili makita tong murag kanang discontinuity gud sa texture. So kani I'll press Alt, then deselect lang nako ni. So pagaana lang. Kay dapat diri naman ta mag-end sa cut. U, unwrap, mark as scene. Sorry. Then press A, select all, para mo select all, then unwrap. So, create na ta. Diba? Kung asa na to gisim, ni kuan siya kanang diya siya mo kuan. Kanang mo ma-interrupt ang flow. So, if i-texture na nato siya, kani dire, kani sa pinakataas na pinaka-left, kani editor type sa UV. Instead of UV editor, let's change it to shader editor. Tas kani delete lang nato to, kani delete, Control D. Then if we have downloaded kaning, let's make it a wood, kani na wood, gi-upload na mo ning mga texture map guys sa Google Drive. Pwede lang ninyo i-access. Pwede niyo ma-link bon ang link sa chat para dili naman. So unsa na to pag apply og texture map ani is to drag. Pwede lang nato i-drag ang texture map type. First is color. Diba? Color. Make sure ang color kay sRGB gid na kay colored man. So i-link na to ang color sa base color. So mauna na siya. Naanap tay cup. Diba? Wooden cup. Pero flat gyapon siya kay color lang man. So kailangan to understand ng computer na 3D na siya, na siya depth. So for second is the gloss or the gloss, reflection, or the roughness. Ano siya? Sa gaya sa akong gi-explain ganina no. So, since kani great ang roughness non-color gina siya, non-color. sRGB man nagikan, kailangan gyud non-color. Dili gyud na pwede ma-color ang roughness. Non-color na siya. So rough na siya. Dili lang ninyo kayo mapansin, pero yeah, medyo rough na siya. Then lastly is the normal. Also, non-color.
Kung i-link na nun ni siya sa normal, mo-weird, di ba? Unang, ang normal naa jud siya dapat node na naa gyud siya normal map na node. So kaning color i-drag nato ni siya diri lang sa empty space. Di ba? Mag-search na siya. So i-type na to normal color. Normal color. Then left click lang to apply. So ano na siya? So normal to normal. Ano siya normals. Di lagi halata. So pwede na to kung dili kung mo na satisfy sa normals niya, pwede na to i-crank up. Di ba? Mas moody na siya, di ba? Moody na kay siya. So ako satisfied na ako sa 1.5. So depende na sa inyo ha kung sa inyo. So mo na siya ang sa cup. So pumana ta sa cup. So na ba may question guys before ta mag-proceed sa kaning diri sa na may question about texturing? Bago na to ni fast pace ning duha. Kay na-explain naman ako ang procedure diri og kuan. Wala na. Okay, so let's move on diri sa kung wala na no or kaya lang chat na lang. Kita naman ako. So next is kaning kuan na po no. Kaning bangko. So same ganina yung editing or kaning i-change na po natin ng editor type to UV. Yung editor so pinaspasa na no. So new dito sa material, new base color kaning yellow, image texture, tapos new UV grid. So nato siya UV grid. Edit mode na pod. So makita na to siya, makita na to atong edit mode. So pangitao na to asa ma-disrupt ang flow sa texture. Kani since kaning side niya kay kuan man ni lahi man ni siya flow. So kani tanan i-unwrap na to. I mean mark scene. Kaning sa top lahi man ni siya na flow. Diri lahi siya na flow. Samot pati kani pod ito. So mark as scene lahi man ni na flow diri. So ubos. So to check, select all by pressing A, unwrap. Tura, di ba? Ano na siya, hanay na siya. Though ang sides wala gyapon kay wala na to cut diri. Kay cylinder gyapon ang sides, di ba? Cylinder. So kailangan na to i-cut na isa ka i-cut siya para mahimo siya one line lang, flat line. Mark seam, unwrap. Oh, so ana, di ba? Ay na siya. So next kani sila. Cut na to ni kay base man eh. Lahi man ang text, flow sa texture diya. Mark a seam, may seam na to. Tapos kani, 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 mark a seam. Kay i-cut lang na to na siya para para ma-layout siya into 2D. So no need na. Unwrap. Stretchy siya no. Kay tungod wala na to na mark a seam sa sulod. Naman na siya nakatago na kuan. So para makita to, scroll lang ni kani dire o kani sa taas. Scroll na to, scroll pa baba. So makita na to ni kaning double na square. Toggle X-ray. Pag i-toggle na tong X-ray, makita na tong sulod. So by pressing free para ma-select akong face na. So na-select akong face sa dire. Select akong face dire by holding shift. Oops, holding shift.
para sabay na lang nato sila i-unwrap or i-mark as seam ang upat. So seam na siya. So toggle off ang X-ray. Select all, unwrap. So hantay na ang iyahang legs. Next is kaning mga link pin, kaning mga tunga-tunga niya. So bottom, kailangan mo nag-flow. Bottom. Feel good name. Mark as seam. So as seam na po. Pati po na ning top, lahi ba yan kuan. Lahi na siya flow sa texture niya. So i-seam na to na siya. Mark, seam. Though wala pa na to siya na kailangan na to siya tungaon sa sulod katong sa iyang mga. So i-on na po na to ang X-ray. Select lang tag isa ka edge. Select tag isa ka edge. 1, 2, 3, 4. Mark seam. Tingnan po. 1, 2, 3, 4. Mark seam. So, unwrap. O diba? Ay na siya diri ah. So diri na lang kulang. Wala na to siya nakuan diri sa sulod. Kaning tapan ni. Mark seam. Tapos ang side na pud niya. Gusto kay pangitaon sa side. Tapos side. Arc seam. Control A, unwrap back. So, ay na siya tanan. Wala na stretchy part. So, in order to, i-replace na to ning UV grid into a texture. Toggle na punta dito sa shader editor or Shift F3. Diretso na. Delete lang ni siya. Alisda na to siya. Kadi gusto ko ni na wood. Make sure RGB sRGB ang base color. Di ba? Then roughness, gloss. Pero darker man siya. I mean, ang gloss is dark. Pasabot, glossy siya. Non-color. Non-color gina. Roughness. Di ba? Glossy siya. More siyang na-varnished. So, it's either mamili yun ta. Mamili sa glossy or light reflected lang. So, I want it dili varnish man. Para na gusto ko graph. So, kanya kung gusto. Non-color. Make sure non-color siya. Roughness. Diba? Rough. Ay, medyo rough siya. Though, lagyan po siya reflect. Pagka-reflect shade. And pwede na to gyapon siya. Dili na nato ni gamiton. Tapos i-crank up na to ning roughness. Mas effective. If gusto tagi nga ni. Which is, mas prefer na ko. So, dili na lang ako ni gamiton ang image texture. I-bump na lang ako 100% ang roughness. Tapos, diri na lang ta sa normal map magbawi. Make sure non-color gyapon ang normal map. Then, ang color is i-drag lang siya diri sa dead space. Type normal color. Link normal to normal. So kamo na bahala sa strength niya. Kung gusto mo na grabe na gid ka bumpy or grabe na gid kaging na gid siya. Or ani lang 1.5 na kinala sa kuha. So mo na siya atong textured image. So na 2 out of 3 na.
So lastly, kaning window ato na siya i-texture. So first is we need to UV map. So kaning window, kani bakal mo ni kailangan nato ni siya imuog ba ay i-off sana akong X-ray. Kani himuon nato ni siya bakal kani ang frame niya bakal tapos kani kay glass. Pwede ba siya na duha ka material? Yes, pwede ka. Pwede ta makabuhat og duha ka material. Pwede ta makabuhat og duha ka material. Pero first, i-UV map sa nato siya. So, balhin ta sa diri Shift F10, Shift F10. UV map, grid. Kani siya, new layer lang sa material. Base color, image texture, new UV grid. Just make sure naka-UV grid siya. Okay, so naka-UV grid na siya. Tanaw ni mo no, ang kani siya. Window okay na. Pero kani, stretch tiyak na siya. So, same method. Kani, glass man eh. So, kailangan na to na siya i-seam gid kay individual parts na siya. Then, sa frame, kani, isa man gid na siya ka-flow, di ba, sa texture. So, mark as seam. Mark seam. Kani, isa po na siya ka-flow sa texture. Mark seam. Pag-ana ba niya na sa texture lahi na pud na kuan flow diri so na and samot na diri ba or kani pag-ana nimo diri lahi na pud na flow diri so same na to ni pa sides mark seam then kani pong ani paana niya mark seam tapos kani lahi naman ni na frame mark seam diri diri X diri mark seam so kung may ano lang wala mark seam o kani po do kay lahi na mod na flow na texture biya diya mark seam o kani mga mark seam so naman siya mga more gamay details no na ingani tapos pababa na po tapos na po siya another layer so kailangan alt click lang alt click so same na to na kay lahi ba nag-flow diya same as this alt click lang alt click mark seam so isa pa may wala na to kaya naman nato ay napadedicate sa kanin kanin mark seam so test na to A select all press A unwrap okay kaya do kani siya stretchy lang yun ang sides ano siya stretchy pwede na to na siya ma-adjust by selecting this pag select na to ni kaning face makita na to ang grid niya so pwede na to ma-select each corner or each vertices for this example 2 vertices na kay mo man akong i-move para ma-stretch siya or mabalik ma-normal lang siya so oops dapat wala ni siya seam so shift U clear seam para pagtanggal sa seam so
Tanggal na siya. Select na nato ning no, view, unwrap. So, para ay na siya. Okay. So, i-move lang nato siya closer para dili siya stretchy. Same goes din. I-move na to siya just. So, lagyan po siya seam din. Ang select the edge, clear seam. Tapos, unwrap. Kani, select na to ni para ma-move lang siya. So, wala na tayo. Napay-issue din. Kani, kana. Wala. So, kani. Naga-scale tapos scale S tas X lang ko. Scale sa X-axis. No. Kani. Scale S tas X para sa X-axis lang siya mo scale. SX. So, ano na siya. So, i-test na to ni siya. So, since kani siyang window, kailangan siya na siya duha ka texture, delete sa nato ning material na to. Let's go to object mode. Ato sa tagbi sa shader editor dito sa left side. Ato sa shader editor. Para makita na to. So, diri sa right side na pod, kaning material, good. Diri sa material properties na material number 2, 002. Pero naka-object mode niya siya. So, remove material slot kaning minus. So, wala na siya yung material. Para balik ta sa sugod. Naka-UV map naman siya. So, wala, dili to siya maguba. But, texture. So, let's click new. Then, press this plus. Then new. So, duha ka materials sa isa ka object. So, kani, rename lang na to siya. Steel or metal. How did I rename? Double click lang. Double click. Plus. Tapos, ato ta sa edit mode. Select all lang. Select all. Tapos, deselect lang ng glass na to. Select all. I-hold akong shift. Tapos, i-click lang ako ng face to deselect ng singgit. So, metal. I-assign na to siya. Assign. So, naka-assign na siya sa metal. Kaning glass. Tapos, select na to ni. Select na to ni. So, ato ta sa glass. Dito na to ng glass. Then, assign. So, kani siya naka-assign sa as glass as metal. So, first is kaning metal. What na siya metal? Datay image texture dire, which is ma-found na nato siya sa link na ihatag sa Google Drive. Metal. Color. COL. Color. Make sure na sRGB. Diba? Anatay flat na color. Flat screen. Then, metalness. Black and white pong gina siya. Non-color po. Non-color, ang sRGB lang yun ang base color lang yun ang sRGB. Other than that, non-color na tanan. Metalness, go to metallic. Then roughness. Non-color, make sure. Never forget. So, check na ito, mag-metal na siya. Then, lastly, kani. Para madungagan ng detail, the normals. Non-color, drag and drop lang dito sa dead space. Type na to, normal color.
normal to normal length. So na-apply mo rag murag. So play with the strength lang. Kung gusto mo kuan gyud kaayo. So ako nara ko sa mga goods na ko sa 1.5. So makita na to no, naka-assign yun siya ang diri lang or wala katong kung asa na to gi-assign ang material dito lang pod ni-assign siya. So next is the glass. Gaya sa akong gi-explain ganina asa ang glass diri kaning transmission. So i-1 lang nato ni. Glass na siya. I mean naga-reflect na siya. Ano siya reflection. So dili ni more siya glass sa winter no. Rough I mean kanang murag dili siya clear kayo ba. So sa 0 na natong roughness, 0 roughness tapos 0.1 specular. Ay, glass man ni siya, clear glass so 0 para dili mo bounce back ang light. So ani. Wala siya nanatay glass. So if i-render na to siya, if i-rough render na to, so mo na siya atong na texture. So if i-rough render na to siya, balik sa layout. I-rough render ako siya no. So pasensya na guys. Medyo dugay na, di ba? Dugay gani siya. So ingani lang gid ang ihang result. So namoy pangutana. Since mo na gid tong end sa discussion. Question para wala na. Show chat. Sa yes, since we're dealing with 3D. Pero if oh, okay, save. Tama. So if namoy or maghimo kag circle, 2D naman siya, di ba? Dili na ka kailangan mag-save. Kahit naka-flat naman siya. So pag unwrap nimo ana, pag i-unwrap na nimo siya, flat na gid na siya. So tama na ang placement sa texture. So no need na mag-seam. Murag ma-feel ra man na nimo like kani siya, di ba? Dili na to ni siya ma-flat. Dili na to ni siya mapahigda na flat, di ba? So kailangan na to putlon ni diri kani putlon para lay flat na to siya diri sa dito sa side ug kani dito sa side, di ba? So i-seam na to diri. Ana, mo na. So napaway ka na guys. Dugay kay siya, I mean, dili kayo siya ang render niya kay dili kayo siya ingana ka kusog. I mean, ingana ka clear tungod sa glass manggod. Daghan kayo reflect or daghan kay refraction sa light. Ay kanang pass through sa light ba. So daghan kayo siya i-render. Samples na kailangan i-render. Muna ingana ka siya tama. But we'll talk about rendering sa later on sa atong bootcamp. Yeah. So questions, clarifications, confusions, violent reaction.
Sige yung lagot niya. Teka lang. So if wala na, kay proceed ta sa wala may proceed ka to. Ang next assignment is all about texturing, UV mapping and texturing. Katong gibuhat sa atong assignment mo nagbuhat diba tag material objects. So kato kailangan nato siya i-UV map and texture. So Bon or Seraphine na ba mo yung dungag? So mag-post ako sa assignment details sa under assignment channel. So mag-announce ako dito. So stay tuned.